Yes, hello mga angkos, no? Palko subong ako ng mga batsman yung kapuho na si Jimar Vargas. Kama yung mga kasmit na. Wow. Gago! Gideon Gimbas. Davao. Para ba, punta ko sa mga bati mo, mga ano mo, sponsor. Sa mga sponsor na tanda, no? Basta willing mo da maghatag sang talaba, no? Ari kami gabaton, kami welcome gid. Tapos sa vlogger ka. Kaya bago lang kapakita sa akon mong siyempre imonis mong ngalan kay Jimar Vargas, no? So welcome. Ang natula. Ang natula sa mga atin. Sa mga punta sa namo, no? Sa mga waya galing kapalo, no? O si Jimar Vargas sa muna sa upod namon nga sa Makati sa muna nga nag-deliver sa sang manok na dula sa siyempre si Uncle Nobs in-rescue na sa namon eh upod man gapon namon si Gideon Gimbas eh subong Gapon. upod masaya pa namon habi namon kung di na nila nagkakalabot nga lugar na pinamuna sa Australia eh what? sa Manila pala sa natula sa social media eh subong ari nagpakita sa amon subong the best mga driver no paspugan man eh. So ano pa na dyan mga angkos, no? Manalaban na ta, upod ang grupo ah. Let's go! So ano namin rin mga angkos, no? Manalabata. So gusto rin na yung mga ano nung big boss naman no, si Jimar Vargas. Good morning. Financer. Sa ako kalot-kalot sa sayang noy. May mga pork man sila mga boss. Ay, tutok pa rin yung camera sa aton nga ano. Ay, talapaya. Sorry ka na may ton ng mga mino mga angkos. Nay, mas talaba day. Amet. Oh. Sige, ate may bilin ba da? May bilin pa? Mabalik lang oran. Siya daw. Siya daw sa pinyitis. Oh. Ngunit poste para Tutok sa akin yung medo. Gusto ko sa'yo eh. Tingnan muna, tutok ka din. Siyempre bisita ka. Ikaw boss ba? Ikaw boss. So, ari ng kanamiton nga talabaw. Wow! Kanamiton. So, ng taon siya maglukit mga angkos. Mga bisita rin kami sa Manila. Okay, go po. Eh, go pala doon. Eh, grabe na kami. Sana.